Naniniwala po ako na education is our passport towards reaching our dreams. Kaya sabay-sabay natin gamitin ang ating kaalaman sa pag-abot ng ating mga pangarap. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! At ang ating on-the-go player for today ay si... Gift. Ano ba ang favorite subject mo? English po. Bakit English? Kasi po madami pong opportunities pagka po magaling ka po mag-English. Okay, sige. Roll mo na ang ating dice. Science! Uy! Pero tingin ko yung mga girl with glasses, mga magaling din yan sa science. Di ba? Okay. Pumunot ka na ng iyong question. So, Gift. Go na go ka na bang mag-knowledge on the go? Go na go! Go na si Gift. And my question for you is, what do you call the Earth's thin outer layer which is made almost entirely of light elements? Letter A, core. B, crust. C, mantle. Or letter D, surface? Letter B, crust. Letter B, crust. Ang tamang sagot, Gift, ay letter B! Di ba? Ang galing, ha? Alam mo ba, Gift, the crust is the outermost layer of a planet. It is made up of a variety of igneous, metamorphic, and sedimentary rocks. At dahil nakuha mo ang ating tamang kasagutan, meron kang prize mula sa Knowledge on the Go! Congratulations, Gift! O, di ba, kahit hindi niya favorite subject ang science, nakuha pa din niya ang tamang sagot dahil, simple lang, nakikinig siya at nag-aaral na mabuti. Kaya samahan niyo po ulit ako next time. Ako si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!